Gang, for today's video, I would like to share to you my Essence nga lipstick nga favorite nako and with swatches siya. And I hope ganahan mo ning video. Let's get into the swatches. Shade color. So, muna siya ang number 1 shade. So, this is how it looks on my lips. So, number 2, this is how it looks on my lips. So, mauni siya ang number 1. Kani siya ang number 2. Yes, so, muna siya. Is number 3 on my lips. This is number 7 on my lips. Number 8. Okay, this is how it looks on my lips. This is number 8. Kato akong ipatanan ninyo kani siya. So, sa tanang colors, kay feeling na ko kani ang murag mas bagay sa ako ang makeup look o complement po sa I think tanan nga skin tone, especially Filipina skin tone. Ako ambot kung sa camera, feeling na ko makaputi siya og nipon. No? So what do you think? So this is number 8. So those are the 4 matte lipstick nga favorite nako sa Essence nga usahay gamiton, usahay dili kay kani siya ibog-ibog ra ko ni nga color kung to nakita nako ni siya sa mga YouTubers nga nag-rave. But di ko ka-pull up ani nga mo suot sa gawas. Okay, basta hindi ko kuya gunta kang uyab. Kay murag palaban kayo. So, pwede ma-auras ako kay para natay pang aura. So, this is number 8. Adto ta sa kaning tulo nga shade. Kaning duha is Longlasting, kaning usa is Shine. So, akong i-try ninyo para makita niyo how it looks on my lips. Let's try kaning number 28. So, this is number 28 on my lips. So, na siya sheen gamay kay mura siya og okay, velvet ang iyahang formula. So, dili siya kaayo. Like, di na ko ni siya bet, pero pagka nga nga brown iyahang shade. So, ganahan rasad ko. So, this is how it looks on my lips. So, adto ta sa shade nga kaning Ultra Last Instant Color number 7. Ito siyang i-try. Wala ko kabalo kung natagan pa ba gusto siya ang color sa akong lips. So, mauni ang number 7. Oh, may sulon. Lubog akong white mga version. So, this is how it looks on my lips. Parang po sa ubos kaya para pangalan. Ubos. Taka. Ubos. So, this is how it looks. Okay, so one last is kaning Shine and Sheer. Ay, nabali. Bayo. Asa to rin. Shine and Sheer. So, let's try. In fairness, dali na tanggalon tong velvet kay di man siya nagadikit kayo. Pero di ko kayo ganahan og velvet. Magod gusto magkudugay matanggal sa lips ba. So, mga na-prefer po na ako mag-lip tint ko. So, this is the last one. So, mauni ang last nga lipstick nga tong i-try. Sheer siya and nakabutang mo po nga shine na iyang effect.
That's it for my video, mga palangging. Thank you so much for watching, and I hope to see you in my next one. Daghang salamat! Bye!